Tama yan, yan. Taas lang yung kamay. Abante, yan. See, dapat flow lang po yung paggalaw nyo para po mas madali po kayong umabante at umatras. Yan. Napakagandang exercise po nito guys sa inyong stance. Hello guys, welcome back again to my channel. And ngayon po ay nandito po tayo ngayon sa combat group at kung saan po ako nagtatrabaho. At meron din po akong vlog guys na nag-tour po ako dito sa aking trabaho. At ilalagay ko po yung link dyan sa description para po sa mga gusto pong pumunta dito sa aming camp. Kung gusto niyo po mag-training ng boxing, o Muay Thai, o ng MMA, ilalagay ko po sa description sa baba para po ay maklik niyo po at matignan o baka po kayo ay interested na pumunta dito sa aming camp. At ngayon po guys, meron po akong isi-share sa inyo na about sa aking profession, no? As a boxing trainer guys. Ito po ay sa mga gusto po or sa mga aspiring boxer o sa mga totally beginners na gusto pong matuto mag-boxing. Ito po ay para sa inyo at sana po ay panoorin niyo ito at para po kayo ay matuto mag-boxing. So, now guys, ang ating equipment for today, meron na po tayong lubid. At kung wala po kayong lubid guys, pwede po kayong gumamit ng mahabang stick. At kung wala namang stick guys, pwede kayong gumamit ng tape na parang ganyan. Kasi ito po ang ating pong gagawin today guys, ay papatisin po natin yung tamang stance o yung boxing stance. Kasi yung boxing stance guys, yun po yung ating basement o yung foundation sa boxing. Kailangan po nating ma-proper yung ating stance kasi dyan po natin ma-ano yung ating balance, yung pagsuntok, tamang pagsuntok at saka bilis at saka lakas ng suntok. So ngayon guys, ang unang-una nating step guys, kailangan natin malaman kung ano yung ating stance, no? Kung tayo ba ay kanan or kaliwete or in English we call it orthodox or southpaw. Orthodox is kanan, southpaw is kaliwa. So ngayon guys, kung kayo po ay kanan, ako po ay orthodox, right stance. So ako po ay magi-stance ng ganito. So yung aking pong kaliwang paa ay nasa harapan at ang aking kanan ay nasa likod. So ngayon guys, ay kung kayo naman po ay kaliwete, opposite po. So yung kanan po yung sa harapan at kaliwa po yung nasa likod. Ngayon guys, at kung kayo po ay kanan, remember always na dapat hindi po masyadong wide or hindi po masyadong close ang inyong stance kasi wala sa pag-close po, wala po kayong balance dyan at pag kayo naman po ay too much wide ay mahihirapan po kayong gumalaw. Ano? Tsaka mabagal po kayo kasi wide na at tsaka flat-footed po kayo. At ngayon naman po, at kung kayo, kasi ibang-ibang tao, ibat-ibang height po, so kailangan po dapat measure nyo po yung inyong stance, no? Na komportable kayo, na meron po kayong balance eh, at mabilis lang po kayo makagalaw. At ngayon naman, next step guys, taas nyo po yung kamay nyo. Pag itaas nyo po yung kamay nyo, ay huwag nyo pong tataasan ng ganito kasi kailangan nyo po pong protektahan ang inyong katawan at kailangan dapat dito lang. Kasi pag sa sobrang taas, hindi nyo po makikita yung sa suntok sa dito sa hook, no? Yung hook na punch. At saka pagka sobrang baba naman, wala kayong protekta sa ulo, no? So dapat tama-tama lang under your eyes, no? Kasi meron pa tayong gloves. So dapat hindi matatakpan yung mata natin. Tapos yung kanan nakadikit dito sa katawan, ang kaliwa dito sobra. Yan. Tapos ibibend natin konti yung ating legs para po mas strong ang ating foundation at para po meron tayong lakas at saka mabilis lang po tayo makagalaw, no? Ang ngayon naman po, pagkataas niyo po ng kamay, yan. Tapos ang unang-una po natin gagawin guys is yung pag-abante at pag-atras. Dapat kailangan po natin matutunan yung proper na pag-forward at saka pag-backward. So pag kayo po ay aabante, dapat kailangan nyo pong iuna yung kaliwang paa nyo. Kasi pag kayo po ay umabante at iuna nyo pong kanan, so magiging square na po kayo, magiging flat na po kayo. So, kailangan po kaliwa kanan. So dapat maintain nyo po always yung kanyang stance para po kayo ay maganda yung inyong balance. Backward naman, kanan naman yung pag kayo ay aatras.
kanan, kaliwa, kanan, kaliwa. Pagbanti ulit, kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kanan, kaliwa, right, left, right, left, left, right, left, right. Make sure nyo po na kaya nilagay natin yung rope dito sa gitna. Kasi kailangan natin ma-maintain yung ating stance na bladed to the side. Kasi hindi natin hahayaan na ganito tayo mag-stance kasi mas madali tayong matamaan ng suntok at saka mahirap pa tayo dumalaw, no? Saka wala tayong masyadong lakas dito. Kailangan ganito po, nakagili tayo, bladed to the side. No, para na po mahirap po siyang patamaan tayo. Yan. At saka pagka kayo po ay nakastance ng ganito, dapat make sure nyo na po na nakababa yung inyong ito, yung ating chin. Huwag po nakaganto kasi mas madali po tayong matamaan ng suntok. At saka dapat nakaganto lang. Hindi mo naman masyadong kababa, dapat tama-tama lang po. Atras, abante. Yan. Maintain nyo po na huwag nyo pong gagalawin yung ropes. Lagi nyo pong maintain na nasa gitna ang ating loaded. Okay. At ngayon naman po, practicein naman po natin yung sa sidewards. So sidewards guys, yan. Harap naman po kayo doon. Okay? Yan. Ngayon naman, pagka sa sidewards guys, pagpupunta tayo ng kaliwa, unahin mo natin yung kaliwa. Kasi hindi natin hayaan na ganito yung paa natin. Pag inuna natin yung kanan natin pagpupunta sa kaliwa. So, start natin ng kaliwa. Follow ng kanan. Para maintain pa rin yung galaw natin pagpupunta tayo sa kaliwa. Maintain natin yung stance natin. Right? Yan. Pupunta tayo ng kanan. Right first. Yan. Maintain na nasa gitna lagi yung lubid para po kayo ay always na tamang balanse. Kaliwa, kanan. Kaliwa, kanan. Kaliwa, kanan. Kanan, kaliwa. Kanan, kaliwa. Kanan, kaliwa. So, ito po ay magandang exercise para po ma-maintain yung stance nyo kasi yung stance po ay napaka-importante sa boxing. Hindi po natin hayaan na mawalan tayo ng balanse kasi pag nawalan tayo ng balanse ay madali lang po tayong matumba or wala din po tayong tamang lakas o tamang bilis sa pagsuntok. At ngayon guys ay natapos na po natin yung five forward and backwards at pati din yung sideways, no? Ngayon, practicein po natin yung bouncing in and out. So ito din po yung na pagkahalaga sa boxing, yung pag-bouncing, ano? So pag nagbabounce po kayo guys, huwag nyo pong itatry ng flat po yung paa nyo kasi magiging mabagal po kayo doon at saka magiging heavy po yung paggalaw nyo. So dapat hindi naman po yung tiptoe, pero tamang na po yung doon sa pag-bounce nyo. Pagka-bounce po yun guys, dapat sabay po yung paa nyo, pag-abante, atras. So pag kayo po ay aabante, dapat push nyo po dito sa kanan nyo. Yan. Pag kayo po ay atras, push from the front. Yan. Para mas madali po yung pag-bounce nyo. Yan. Ngayon naman, itatimin natin yung pag-bounce natin. Tatawin tayo dun sa lubid. Tapos yan. Diba? So ito po magandang exercise sa inyong paa para po kayo ay ma-maintain sa stand. At dapat po guys, pagka kayo po ay mag-in and out, dapat maintain nyo ulit yung stance nyo. Dapat huwag pong magkalapit at huwag pong too wide. Okay? So, maintain. Tama yan. Yan. Taas lagi yung kamay. Abante. Yan. See? Dapat flow lang po yung paggalaw nyo para po mas madali po kayong umabante at umatras. Yan. Napakaganda ng exercise po nito guys sa inyong stance. Good job guys! At sana po ay nagustuhan nyo po yung aking boxing tutorial for today about sa ating boxing stance. At sana po ay panoorin nyo po ito at sana din po ay natulungan ko po kayo sa pag-share ko po ng aking mga natutunan o mga kaalaman sa boxing. At huwag nyo pong kakalimutang mag-comment sa baba at kung ano po yung mga request na konti nyo about boxing at para po may bahagi ko po sa inyo. At huwag nyo pong kakalimutang i-like, share at saka subscribe po ang sa aking channel para lagi po kayong updated sa mga susunod nating video. See you again on our next vlog. Ha ha ha! Bang!